Isang magandang araw sa inyo guys. Kapayapaan po ng Diyos ang sumasa ating lahat. Welcome po sa aking channel. Ang ituturo ko ngayon ay kung paano ayusin itong wall clock. So ayan guys, kung nakikita nyo, ayaw na niya, ayaw niya umandar. So sabihin si Russia guys, tara buksan natin. So ganito talaga ang karaniwan nangyayari sa wall clock guys, nasisira. Ayaw na umandar. So kailangan natin buksan. So ngayon, para natin mabuksan, tatanggalin natin yung yung kanyang kamay, tapos yung screw na nandun sa nagkoconnecta sa machine, sa mika. Yan. So ganun lang yung kadali guys. Yan. Kukuhain natin guys yung mechanism. Bubuksan natin yan yung mechanism ng ng wall clock. So guys, para ang pagbukas nito guys, naka-hook lang naman yan, madali eh. Tatanggalin lang muna natin yung battery. So ngayon, gagamit lang tayo ng maliit na screwdriver. Flat, yan o, nakaangat na siya guys o, naka-hook lang naman siya eh. So meron pang isa na sa baba o, yan. So ayan guys, natanggal na natin. O, ganun lang yung kadali tanggalin guys o. Ngayon, natanggal na natin, nakita na natin yung mechanism niya sa loob. So ayan ang kanyang mechanism, yung mga gear. Yan, sa minutes. So ngayon, ito ang kanyang circuit. Yung terminal ng battery. Doon naka-hook. So ngayon, tatanggalin natin yan guys. Titignan natin yung sa loob. So yan, natanggal na guys. No? Yung, ng problema natin guys, yung gear din natin na-iset ng bago. So, titignan lang natin yan kung anong paraan yan mamaya. So, yan, itong gear na yan, karaniwan yan ang pinaka-importante. Yung pang-adjust, tapos ito yung sa seconds. So, ang una nating gagawin, ito naman yung magnet niya. So, ito ang kanyang circuit. So, kailangan natin yan tanggalin. Tapos, linisin, guys. Hanapin pa, yung magnet, yung ano niya, yung wire, yan ang nagpo-produce ng magnet. So, titingnan natin kung may sira na yung coil, yung circuit, at saka, titingnan natin. So, ang unang step natin, guys, lilinisin natin itong metal niya kasi nagkakaroon niya ng latak katagalan. Kaya hindi na siya namamagnetize. Hindi na makaproduce ng magnet. Kaya hindi na iikot yung seconds. Kasi yung seconds, magnet din yun. Napapalibutan siya ng magnetized na metal. Iikot siya kasi yung dalawang magnet, pag yun, di ba nagtutulakan? Ito guys, yung metal niya, yung magnet niya, nakapaikot sa kanya. Tapos nasa gitna yung isang magnet. So iikot siya ng parang seconds. Yan ganyan, no? Yan. So, hindi siya magkakaroon ng magnetize pag hindi dumalo yung kuryente. Kaya kailangan linisin natin yan. Yan, ganyan yan guys. Lilinisin natin, no? So, yan yung guys, oh. So, yan yung terminal ng battery. So, yan, lilinisin din pala natin yan muna. Kasi para dumalo yung kuryente. So, mamaya tetes din natin. So, ayan guys. Ganyan na nga nangyayari. So, ngayon, tanggalin muna natin yan guys. So, lilinisin natin yung circuit, yung terminal lang ng battery. Diyan kasi mild lang ang paglinis guys kasi baka matanggal yung manipis na latak lang naman yung nandyan. So, kahit nga madali lang tanggalin yun. Hindi nga lang nakikita. So, ngayon, para ma-sure natin na okay yung circuit, hindi siya open, hindi siya putol, gagamit tayo ng tester. Pag gumalaw yung tester, ibig sabihin may connection siya. So, ayan guys, gumagalaw ulit. May connection talaga siya guys, hindi siya sira. So, hindi sira yung circuit guys. So, ayan kasi ang pinaka-importante. Pag sira na yan, wala na tayong magagawa. So, ngayon, nalinis na natin lahat-lahat. Na-test na natin, ibalik na natin. So, makakatiyak na tayo guys, dadaloy na yung kuryente. Mamamagnetize na yung metal na yan ha. Yung metal na yan. Kasi sa Farad's Law, pag mayroon kang coil at saka kuryente, makakaproduce ka ng magnet. So ngayon, ang una natin, kaya naman magnetize yung metal. Ngayon, yan ang una natin, yung pang setup. Tapos ngayon, itong gear naman, direkta yan sa seconds. Karaniwan guys, nang nagawa kong ganyan, nabubulok yung gear na yan. Pero ito man, makapal siya. So yan na, yung dalawa, ang pinakahuli, itong seconds. Yan. Yan natin ilalagay. Yan ang kakapitan ng seconds, yung metal niya.
Ganyan lang yung paglagay niya. So guys, tingnan nyo, ganyan ang setup niya. O yung magnet na yan, iikot yan. Magkakadikit na sila. Kaya iikot na yung mga gear. Susunod na yung mga gear dahil nakadikit sila. Magkakonekta na sila. Pag umikot yung magnet, dahil na magnetize na ng battery, ng coil. So ayan guys, lagay na natin. Dahil naset na natin, nalinis na natin lahat-lahat. Ilagay na natin guys. Yan. Ganun lang yan kadali. Maano lang yan kasi maliliit lang eh. O yan, pumitik na. Pumasok na siya guys. O set up na siya guys. So lalagyan natin ang battery para ma-magnetize yung coil. So pag gumalaw yan guys, umikot yung magnet ng parang seconds. Yan siya guys oh. Iikot siya na parang seconds. Yan na nga yung seconds niya. So yung mga mechanism na lang ng mga gear, yun ang mag-set up na para maging minutes at saka hours. Pag nakaikot siya ng 60 minutes, saka lang gagalaw yung ano. O yan guys, gumagalaw na siya, umiikot oh. Na-magnetize na eh. So, nasa palibot siya ng magnet, eh, nasa gitna siya ng magnet, kaya ikot yung magnet. So, yan na guys, oh, umiikot talaga. Nakikita niyo yung gear, gumagalaw. So, sure na tayo, gagana na siya. Kaya ako dinidiinan yun kasi wala siya pang takip. Pero pag may takip yan, yan ang kumbaga yung kamay ko, yun yung pangdikit, pangdiin. So, yan na. Yung takip niya, yung magsisilbing pangdiin niya. So, yan. Fix na siya, guys. So, iikot na yan. So, para natin malaman, hindi natin nakita, ilalagay natin itong seconds. Ilalapag lang yan, ha. So, yan, guys. Gumagana. Kasi, pag once na gumana yung seconds, susunod na lang yung minutes at saka hours. Kasi nasa mga gear yun, nasa mechanism, nakaset up na siya. So ngayon, ilalagay na lang natin itong mechanism niya sa yan, sa wall clock niya, sa body niya. So ganyan lang yan paglagay guys. So ngayon, ilagay na natin, sarado na natin. Lagay na, balik ulit natin yung screw, yung lock niya. Tapos lagay na natin ang battery, tapos saka natin ilagay yung mga kamay. So, ang pag-setup ng kamay, kailangan nasa 12 lang. Kumbaga, alas 12. Yan. Dapat alas 12 mo siya ibabalik. Tapos, i-adjust mo na lang. So, ngayon guys, check na natin. O, yan o. Maandar na siya guys. Diba? In-adjust ko lang. Pinabilisan ko lang guys. Ngayon, i-adjust natin ng tama. Alas 3:05 yun. So, yan. Alas 3:05 na guys. So, ayos na guys. Na-setup na natin. Ngayon, sarado na natin. So, ayan guys, naayos na. So, maandar na siya guys, oh. Diba? Ayos na guys. So, thanks for watching guys. At sana nakatulong ako sa inyo ng kahit kaunting kaalaman. Thanks for watching and see you on my next video. Bye-bye!